Sagudahin nga ron ti surat, ti umakasalitaan ni Ruben nga napaulwan, Balen, Bales. Dear Manong Nemi, agrubrubuatak ken rubrubuatan nak ti asawak nga ni LB tap na mapanak iti opisina manong nemi ta mga opisina. Idendo tati asawak manong nemi ket a plain housewife. Ag tagibalay mga sikaso kadag tinasken nga aramiden iti balay ken kastamaten mga sikaso kadag iti talo nga anak mi. Manong nemi agbasbasan ti duwa iti elementarya dapat lang kay ayam mo ay aywanan ti asawak tinaudi. Siyempre, agpusit-sitak mo ta. Deta. Impakat mo man na ta na banglom nga alisto nga pakaarusan ti babae. Tapay, maarus ka, numalangab mo. Kasla kayat ka nga igawid. Tapay. Tapno. Amumlatan na. Nalpas na lang ako itirabiin. Itapay nga, mapanak to opisina. Numalang abda kiti babae ti bangbanglom. Anot reaction da? Siyempre, tumalyaw da. Nulwabas ako kumakit. Malang abda ti bangbanglom. Tumalyaw da. Di ka tatalyawan ka ti babae. Kapag kalata ka bangbanglom. LV, ure awan bangbanglok. No talaga nga, tumalyaw ti babae. Ket tumalyaw. Isod ka po na nga da babae. Namin naman nga baga keng kangajak tumaarami data. Nagkaman ang kasta. Ang mati pagkurkurang kanya, di ba? Di mo babaan tapagib. Nabanglo ka na ibas kamay. Apa nga sapulak palat sa balik. Agyaman ang kasta. Baka matno sika ti mga ramin. Siya? No di mo maaramid, at nga jak maaramid. Ruben. Sige nga rin, nakon. Sige, gananad ka. Bye. Kinapudno naman nun nemi dahil nga kinalalaki. Kunada nga ron. Makapag-chicks tupay digiti basurero, kutsero, tricycle driver, uno gagangi lang at janitor. Sakto kid din manong naming ang mga pobisina, na nabanglo, ken guwapo, di kutse. Kinapudno naman ng nami at daanak iti may kadua a babae. So dahil ito ni Janet manong nami. Nga, pasaray, imbes nga mapanak mangal daw, iti restaurant, nasa dagti opisina, ngem saan? Tawagan nak. Dito'y kakamangal daw. Gabuta, linutok ti paboritong. Ubing ni Janet ngem ni Elvie. Ta ni Janet, manong nemi balasang pailayang titawin na nga 25. Actually, manong nemi siyak. Iti dang damo keng kuana. Siyak ti mako na nga first love na. Sayang amin, tanaladaw ka mga nagamam mo kay ni Janet. Ni Janet, manong nemi ket adda mini grocery na nga naisariping iti balayda. Iti kasta nga aldaw, manong nemi, dagiti layang kakaduana iti mini grocery, iti kaduana. Ngayon iti balayda, ket awan kaduana. Ta, mga obisina pa lang dagiti parents na, kanadadua akakapsat na ngagbasbasa pa ilaeng. Iso nga nakawaywayakam no ka. Mapanak mangal daw ijay, ngayon nga mangan kami, iti pangal daw, ket pagusto mi palayang ti bagimi. Sa ito na makapangan kami, manong nemi,
agpalpakalabiit, kita income to man nagpapastiragsak, ore maladladawak ton nga sumrek iti opisina, maawatan nak mandibos, no adda maladawak ti 31 1 hour. I-overtime ko madnukuan, ang brutek nukuan. Alas 6 nukuan na sumardengak, no maladawak iti malam iti may nga oras. Awan sa pulik iti asawak, adadda nga awan sa pulik kini Janet, banong name. Iti opisina, siyempre, trabaho, computer, tinakatutukan ti imatang. Dama di kiti gundawin no break time. Pare, kunamit ni Oscar. Pare. Break time na. Naamumit ka sana kang bimbirian dahil. Nakapulak ti mga anak no katibigat kat nakapul. Ore siya, katiruam ko matisang merienda. Yung sa bali ko mga merienda at kayat ko eh. Anong merienda? Babae ko. Ana, kumusta kayo mat ka ni Janet? Okay kami. Apa ya? Ang makadilaw di asawam? Mahal. Kaya ba nga tamamuan na? Gagangay dito eh. Gagangay. Ti may isang lalaki nga dalagarot asawa na, dapay lang chicks na. Kasken ka. Patpata lang pare. Napiyakin ka tapay may isang siya ka dua. Malagsik ni misis, dapay dua. Na kaming napaidaw eh. Basta mati sa okay. Pwede mo sawen, malaksid kumakin ni Janet, no, dapay mayat, okay lang. Kanin, kumanain. Alikat, mabannog ka man eh. Intultuloy ko, manong nemi, inukasta nga mailiwak ni Janet, siyempre, tawagak. Umayag tunal daw, sige rod, sapsapayo. Ang kami nga duwa, manong nemi, sakam tuman na nagpapasitiragsan. Wala no saan nga makidlaw di asawam. Met. Tapagpagusto ko, met. No saan ko pagpagustuhan na baka tumlaw. Dakid di ang. Tap no saan nga makadlaw. Panglingid, iti kinapudno. Tesang gagliway kang kuhana. Imagmantasan nga madlaw, hangan madlaw, no, hasta nga nakitid. No, agapuak dito, iti aldaw, karabyan na, akit, hana, ngayon mo saan nag-agabod to, kit karabyan na, iso, tapos kasta kita, saan nga nakitid, hanga makadlaw ako na. Ngayon mo, Ruben, mamati akti pagsasaw. Ngawan ti paliman, adin to lumtaw. Kaya't mo sawan, lumtaw to, ti relasyon ta. Amon da papaki ni mama. Kaya't parparitan na. Kaya dalatakin ka, no? Guptendan, no? Kaya't naragsakakin ka. O itong palbihang balinak akirida. Kumakit agsikugak, tap numadaan na matianak. Tanong kas pagkarikan ta, si Ganton iti saan nga mangayat kanyak, at least, anda pa kalaglagi pakken ka. Amangan met, no, damabatikan ka, at damabatikan ka, at putot ko ken ka, kalpasan na, makiasawa ka. Baka may rumento ti anak ko, ti putot ko. Diyak itulog. Kapata sa anak ka ng mga asawa, no samit lang siya. Janet, nagladaw kamit ngamin nga timteng itibiyag ko. Sikaman, sa dinot ayan mo, itinawayak pa eh. Sa tamad alagam amon, idiadda na sawam. Sa kapala.
Ipatpateg ka, kadipatpateg na man. Kasanong ti asawam? Al kadipatpateg ko man talataak. Sino ti mas ipatpateg mo? Ti asawa mo siya. Diya kaya't nga sumbatan deta. Agaw-awid na kiti asawak. Ikakidat suportar. Sa nga gapo iti asawak. No, di gapo ka rin iti talilungan na kami. Kasano nga rin no. Ti araramidem kat. Araramidem at gayam ti asawam. Sa nga maramid ni LB deta. Pagkunaam. Mababantayam nga ron. Tapi ko mga ramidan na. Sa anak ba't nga? Hangka ba kurkurang kang kuwana? Anya tayo mo? Baka mat no... no, mali ka tingang santa pagsaritaan data. Di mo kayam kayat. Nga aramidem mo't asawam. Apat nga rot nga aramidem. Mabaling ka tingang santa nga pagsaritaan data. Sige. Di pating marod din di baga. Sorry. Ituloy ta nga rod. Ipindwata pa Kasla maulit-ulit manong nami ngag subli-subli iti panunot ko day tangay baga ni Janet. Kasanon no araramidan met ti asawak, ti araramidak. Nga malaksid kanyat kada sa bali nga mga... Oh my God. No. Mapapatay ko lagi din. Adayo idi manon nami nga patsik nga maaramid ni Elvie. Kaya kahit may sangal daw, ano na may bakasyon. May ninanang dito'y balay. O, nanang, kumusta kayo? Siya ako ti may pumasyar. Ata, di kayo may pumaspasyar diya balay. Kumusta mo din tatang? Okay, bet. Daduma akit no saan mi nga mauray nga da kayong anak mi ti mangpasyar ka da kami ti pumasyar. Barang mo't mangiliw ka na ti anak mo. Ti asawam. Ti asawam. Kapi ti asawak. Ni LB. Kapi ni LB nanan. Daman mading agwarwaras ka damag dito yung lugar tayo. May panggap ti asawak? Init kayo sawin. Mismo pa dito unag ti balayo. Nanang, saan kaya mamatpati ka dagang tang chismis? Amoy mat nga doon chismoso ka, chismoso dito lugar tayo. Baka mat makitip-tipong ka kadagiti marites. At mat, dagat-tigon daway nga malabsak ida kita, may dagasak. May bagata man tikas dyan. Hindi kityung sawin. Kamu pala karo't pamanunutin. Bayam ta, ulitek to gibagakin ka intunad na maalak na ebidensya. Asin nung amin, data nga, kuha. Ako mapelag re-react, tao mo pati pamanek-nek. Diba? No awang ka, kat awang mat digit anak yo, nga dua, tilang inaudi ti adda, yung mapamat makiayayam. Digat mapasamak nga may mesa dito ni LB. Ket yung sawan, adda umay dumandanon kang kuhan nga lalaki dito balay. Pasaray, adda makakita kadakwada dita bangkang. Katanak ko pangbarang nga. Mapan iti bangkang ti asawak.
Kahit no, ada natin nga ipasango na kada kayon, kahit nga sawen, posible nga nagkaputsyandaan dahil nga natin, dati mo agbulmulat natin, masetas mo as asikasun. No, saan nga di tiyandaan tinateng, mabaling nga, mapan mangibaga, tigatangan na, kada kita agbulmula. Kas kumakini, kas kumakini ano? Sino? Ni Lando. Ni Lando nga asawa ni Cathy. Uy. Nagbabarkada idili kita. Ni Lando, ni Cathy, ken ni LB. Ang kakabatsad na iti elementary ken high school. Kaya ano ko ano, Dalando ken ni Cathy iti asawa. Ket si kamat ti asawa ni LB. Inauna ka. Isot ka po lang imununa ka naggraduar ti high school. Sa mga kineskwalaan ida. Manod ba ito nga tawan kini LBA? Duha. Iso nga di adadan ti fourth year. Da ako ni second year college. One. Lando. Lando. Nawawagan ti Lando gwapo. Nagugwapo siya. Sa balik gwapom, sa balik mo't kang kuwan. Nilanto nga agbangbangkak, agtatarakin, ti ado nga kalding. Wan, nagagat. Nanang tsak kayat kapatyen. Naman, sige. Hamo nga patpatyen. Ikatam iti panunot mo nga maaramid ti asawam ti kasta. Ang em, nukas pagarikan ta danto ebidensyak. Mamati kanton. Manong nemi jak amuno sa langadek ti asawa ko no san. Kasi ti may nga bigat ti Domingo manong. Agrubrubuan. Papanam? Da kayo sumurot kayo kada kita anak ta. Inagsumuknal. Nabayag man kami ng santay nagkukuyugen. Tama pang kakadimad lamang kimismisa. Kawan. Agdadayo kinapo Diyos. Di kahit nasawan. Mabuting kang agaramin iti basol. Kung siyempre, kabuting ko ni Apo Diyos. Apay nga ba ka magsimsimba no mabuting ka? Mabuting nga kay ni Apo Diyos kahit nang sawen. Kabuting ko't agaramid iti dakes. Apay salsalutsun na ita. Awan. Apay kasi pa nagbatbat mo kanya. Hindi ito'y, dirabi ko mga mina. Itakit din ni. Bigat. Ano, nagagit ka di. Hindi ito ka kwarto. O rekit nagkadigos ka, nakadiusak natin. Hanin. Apay kasi pa nagbatbat mo kanya. LB. Dagiti kumanak tati panunutem. Kura ka, enyakit mo sa wan. Awan. Sige, ingkaro din. Inayon na kami latangaro din. Kadigita nakta. Kadigiti karkarag mo. Kabigatan na Lunes manunimi na panak man na nagtrabaho, tinawagan nak ni Janet. Mangaldo ka to'y muklatan. Mailiw manin. Manungal daw.
Balugpat nga daw. Kasta nga rin tinapasamak manong. Napanak manin ka ni Janet. Ngayon kas sa anak nakakonsentrate. Hindi na pagustuhan mo yung tirik nami. Ada madlaw ko ka. Ruben. Italay nga mapasamak ti kasto yan. Yan yan. Kaslawang kayo ti concentration mo. So nga siya ako natin. Nang manage. Ngayon kas di nga sila. Aga napasdag ka digiti arakop ken agek mo kaniya. Ada problema? Ada lagi di problema dito sweetheart ko. Bagam na niya at problema. Nukol. Dagsan sakit di problema ma. Diyak kayat ka mapasamak. Diyak kayat apat yan. Yung mapi kasla. Kasla mamati akmet. Di mo kayat apat yan. Yung kasla mamati kamat laing. Ano na jay? Maaramid nga tati asawak ti bumalas. Bumalas? Kahit mo sawin. Bumalbalas mo ti asawam. Pero wala no arako pa makit umarako mo no agka makit umagak mo di bumalbalas hanga kasta nga balas. Tararamida naman. Balin balas. Tsak mamati. Tsak kaya dapat yan. Dakay nga lalaki, kaduan namin dakas dyan Mamano ti lalaki nga adda asawa na nga awan ti chicks na. Ket demet babae, ora agar aramid ni mister na, dinantubat kayat nga ramidan. At agbasbaso lang aro din ti asawa na sana samat agbaso litsoran. Mamano ti kasta. Baka may sadya asawa kiti mamano. Nakaamon. Di ba ganin nanang kanyak? Yung mawag ka nung pati ebidensya na. Baka naado na lang nga chismis. Sumati ko na. Baka man ada imun unang siyak. Kahit mo sawan, inasawam. Ti asawa mo sa nga virgin? Virgin net. Tapi nga ada imun unang siyak ako na. Ada imun unang inayat na. Yung sanda nagkatuluyan. Baka nagsubli na tangarik na kit tinutumamit di lalaki. Kahit mo sawan at damat asawa di lalaki? At agbabarkada na ini. Idadada ti high school. Lando ni Kati kanda asawa. Taluda ng singin. Babaling nga love triangle. Ngayon ni Kati, tinasawa ni Lando. Saan nga ni Albi? Di asawa. Ngayon dinamamok mo tinisuna. At amang mo ka dati. Tawal mo sa kakarupa kami. Sumat ang tinasawa. Virgin met ngayong kasar ko. Balbarsan na tiasawa. Kaya mapaniknikam kas pagarikan ang niya taramidam. Isinanak, tapno isinanamad, di lalaki na. Tiyakon kayat ti babae. Ngadan sa bali. Ti kayat ko kit sisyak laing. Kayat mong siksigalaing. Ngayong araramidamit nga, balasang ka ang kinarelasyon na. Ngayong dadya adda dua, adda asawa da nagpadpada.
Amom, Ruben, adamat di kundaway nga, kuskusyon na rak ti bagi. No, habi nga nagrelasyon na kita kasken ka. Ti rason, gapot ipatpateg ka. Yung maapay, ipateg ka. Kada dalang orden asawan. Yung no, naduma, dahito ti, biyag ko, awatek. Isugayam ti, dahil ka rin nga para kanyak ko na. Sabi ko mga rot, chismis lang datangan ay danon ken ka. Kinindanon ti kininanang mo. Sabi ko matawan ti kinagpaisuna. Sabi ko matawan ti kinagpaisuna kunada manunamingem. Nadanawat ko nga text message ni nanang manunami kunana. Ruben, sakbay nga gawid ka di balayo. Dumagas ka pala ko mga umana dito balay. Tinext baka, apay. Basta dumagas ka. Importante unay. Manong nemi, di magasak ng peso. Awan ni tatang tada jelikod. Anak, sakbay ng ibagak ka ipakita kang kati amin. Kahit ko nga pagtal na yung tirignam. Saan ka ang taradarasutos? Tama nga no kumaro na kiti pasamak. Anda ka din pamanik-nik yo. Adan. Ang karigatak. Naglingid ak. Itinurukbos ng masetas ti asawam. Hindi makitak. Ngagturong ni Lando iti balayo. Na picture ko ida, idi lokat ni LB tinidaw. Idi sumrek da. Idi pastrekan na. Pinastrek na. Indrekap da tinidaw. Di pagpintasan na, handa ngayon lak di main door. Simrekak. Iti may isa kadikit si siled. Ti akenteng nga siled. Sadya tinakangigak. Iti asog kinareng-eng. Inted na kaniyak pa nung name iti cellphone na. Binuyak digiti picture. In play ko ti video. Awaman ti makita. Nga mangig. Na picture na pa manong name idita sumurek da iti siled. Sana yung video, line record, digiti asog ka na rin. Kalpasan na dapat picture na rimuar da iti siled. Arimuar, api manaw ni Lando. Nangamkemak manong nemi. Umang-agsak. Natatagsayo. Kalpasan na. Indriyaw ko anong nemi tapno di kastakit maalay ayan tipong tut iti barukop. Inarakop nak ni nanay. Anak, pagtalnahem tiriknam, amok na nasakit para ken ka. Amok na makapungtot ka.
Tasin no kumangarot namin ti lalaki nga hanga makapungtot. No ti asawa na nga, ina, di kita anak na, kat ada sa bali nga lalaki, amang parparagsak yan ko. Idin to sa hangkamot nga kurkurang. Idin to sa samumot nga aramidan ti asawa. Nanang kinapudno na, kadararamidak. Ana? Sana ka nagbalingan na siya ti asawa. Ano naman sa bali nga babae ti biyak ko. Kat posible nga siya tim mo na nga nangaramid. Balbalsan na klahing ti asawa. Balan-bales. Ni, tiyan mo may anak ko, kinasimpat ka. I'm sorry, nanang. Ala, kat gabot nagpadpada kay gayam, makita mo nangarod kapungtot. Tiyak kapungtot ti asawak. Ngim ti bagig ti kapungtot ko, nanang. Nagsakit kayam. Abi nga tiyak pinanunot. Nga kasta ko mamit, kastaman ti marigrig na ti asawak. Binalas na ka. Gabutan na amuan na kasjay. Diyan ka muna. Tada ka di pakadkadlawan na ken ka. Ako umat ko amok. Una damat siguro nang ibaga. Ano nga damat siguro amo na nga makakita kaniya nga mapadi ti balay da Janet. Baka ada kabagyan na. Uno. Puno na yan. Ngawan ti palimid ka din tulong tao. Limtawan ti palimid ti asawam. Nga si kamit lang tinanggibaga. Nga ti palimid mo. Kat imbagang mitla kada kami. Ita. Ano taramidam? Kahit mo kadi pa lang tasawam, mo'y karinang isina na, dahil nga lando. Diya akong kayat tanang. Kasanong araw na di kita anak yun. Papanawik ni LV. Kapag siya, gastos ko kay naipatakder nga balay ag ramang tinagdiswan. Papanawag. Kinagbati di kita anak ko. Kaya't na kayo nga rod, iti babae, da kami turumig ang lang. Maawatan nga tadi kita anak mo. Da kayo kas pagarigan, anat may balakad yun. No ipatpatig mo pa ilaing ta asawam, masapul nga, da kay matlang tagdan na. Isinam di babae, isinam naman di lalaki na. Yung silawanan, tibalik na, pa'y ngayat. Numampay amok, numampay anugutek nga sikti mo na. Bakit hindi pa hilang nga da relasyon daw na alag ito lang yung mambutaktak. Kasaritan ti asama. Tayo sulang ti makasumbat kada kita nga salutsod mo. Yan, ulit ka. Sa mo nga dangdangran ti asawa. Yan, tangay. Kadadamat lagay. Met aramin mo. Nagawid akmat lang manong nemi kat kaslaunan yaman ng sinabat nagtasawa. Narado ka manita. Di baga sa kadalanan kantatan. Nangkayan. Nangkam na taritayan. Nanganan di kita ubing ka patang. Bisinda ka nun. Kaya lang ka din. Nadadali di kwarto daw. Sige nangkan. Ina kita saran. Okay, damot kinaudot na nga ni tayo. Mga anak ulit.
Kabayatan nga mangmangan kami manunemi rinugyakon. O gayam, kumusta mo karuba tayo? Sino ang karuba? Kumusta mo dalando ken ni Kati? Pepak po kumusta mi da? Adda na kang nga istoryada nga dakay itit ang singit nga gobarkada. Dakay nga talo. Idi dakay ti high school. Diba? When, aping talo kay lang. Aping awanti Paris di maysa na babae. Diba? Di na pintas kat pair by pair. Dua nga lalaki, dua nga babae kuma. Awang matidit mayat. Nga mag-ibarkada kada kami. Dakam lang talo. Sino kada kayo idi kinikati? Tinagkras kinilando. Crush yung ido. Crush yung ida nga dua. Crush yung da kayo kinikati. Di ba? Doon. Yung tinasakit. Hindi mat kati tinasawa na. Di kahit nang sawan sa angas siyak ti first love mo. Siyak laing ti first nga nobyom. Ngayon sa angas siyak ti first love mo, di ba? Ijak lang mo, mauna nga love nga talaga na dyan. Nga nagtalinahid. Dahil nga love. Orek padpata kayon. Nga at asawa na. Numanin, may ibagam kanyak, no? Baka no at babae ko na. Baka at babaeng ko na, di ba? Ngayon ko nakmat kang kanyak tumaramin. Baka sika ko na. Oy! Ano dapat nga sak ate hang makaramin ko na. Di ngamin? Malagit mo? Ad dapat nga saan nga siyak. Ad dapat nga siyak ti saan nga makaramid ko na. Ngayon, kumusta kayo man kanilando? Saan ka nga aglibang kabota ada ebidensya? Mismo pa yung nagtibalay ko. Sasama na. Nato nga ron. Pasaray di bangkag. Mapamutan danunan ni Lando. Di ngamin? Gaging gagatang bunga timulan ng anateng. Ruben, na nervous ka sta. Baka maatake ka, no? Anyaman tidak sa pasama ka. Tilan kahit ko, awan kanton nga mariingan di kitubing. Kaya rubuhatin di kita rawatin. Dahil ito nga rabi. Pumanaw kan. Saan kang nagpakawan? Gabuta si papakawanan kan ka, ngam saan kan nga maawat pa. Tsakayat ka asawa kas kan ka. Kasalungaran na di kita anak ta, sa amon nga problema ida. Halak di no di, awan, ti ala mo rin may siya kadakwada. Ikang kayo tigundawa yung kanilando. No ta kaya talaga tagpimpi natin. Basta, saan ka lang pagpakita pa? Ruben, nagpaiso. Nilando ti first love ko. Yung nasakit tinakip ko kapag na ni Kaatit kinayat na.
Yung si kami lat nakauna kanya. Kaanong pangaramidan nyo? Manot anak ta, iditar aramidan nyo. Kung naputot ko kadimat la amin, di kiti anak mo. Si kamit lang nga ina ti makaibaga, no putot ko amin di kiti talo. Putot mo amin ida. But sa anak la tinutupan ni Lando, manuatawanin. May sapay lang idititawan, tiburotekta. Imun una kang harap gamit siyak. Ang itikit mo sa awan. Kaya rubuhatan na kita rawatan. Agyaman ka, tanatal na tiriknak. Tanusaan. Baka nabugbog ka umaitan. Kaya rubuhatan na kita rawatan kit pumanaw ka. Simrek ngagpaiso ti asawak iti kwarto mi manong name kat talagang tinungpal na. Tadi gandatik ti sumrek manong name mangig ko nga da kasasalita na iti cellphone. Nangig ko. Uy, dandanik may rubuat amin hindi kiti arwatek. Kasta ko mamat taramidem. Nakita tantun sa jay. Na, tinawagan na ni Lando. Piman. Marakrak na talaga ti pamilya ka pati kasto yung haramin. Saan la kumangada kami nagas-asawa no kasto matla pagtungpalan. Nalado ngamin ti panagamamubing ni Janet. Kahit no kadanak ni Janet, di nanto nga ta aramiden? Oh, saan siguro? Ni ayat at talaga manong naimi. Imunamot kami nga inayat ni Janet. Wano ni LB manong naimi ni Lando. Inagpakadan ti asawak, saan kan ngagpakada? Basta noong makaruar kan iti dayto nga balay, saan kanton nga agsubsubli. Sam ko ma, baybayan di kita bing. Di mo problema ninda. Imulam niya panunot mo, nga awan anak mo ang empati. Di mo kaya ti may isina? Kadigitan anak mo? Dada kumat pinanunot mo, sakbay nga nagkaramid ka. Namat pati kan tubad ngamin ti makunko na nga first love. Never dies. Sige, mapan kan iti first love mo. Manong name idi awanin ta sawa. Sana ka makaturo. Si Marika kitit silid, dikitan anak ko. Ngayon mas turok da. Nanantot ko na enda, tunawanin ti makita dang inada. Manong nimisit si Darren nakmet kadit konsensya. Siguro, no saan kong aramid kat tilayang asawak ta adaramid na. Baka napapatay ko ta asawak. Kunan niya ng pasama. Maglaki din manong naimi, tayo munahang di mag-asak kininanang kat isot na kaitid kanyak ti ebidensya. Nga nang bagbagahin muna kanya. Tapos makaturo ka kunak, kapag ko kinitanod, dapat lang di pangtid kong harak, minuma. King ka nakaturo ka. Kabigatan naman, ang naming kastamod lang dati nga managririing ko. Siyak tinang asikaso katigit rumbing asikasuan ti asawa kiti kusina. Hindi makaring na kitubing. Ha? Apita kayo? Ni mama?
Umay kaya na ko. Naruwa na kayong kabunso. Bugsat po tanak ka. Sabi, Papa, awanin ni Mamangyo. Anong awanin ni pagbagayo? Tinalawan na to yun. Ha? Isimurti na sa baling lalaki. Makaramin ka din mama na ito. No, lagi di nga rin nga ha, di bagbagada. Ano kaya usawan dyan? Bagbagada. Nika, ni Tito Lando. Dagay may bagbagada ka. Diyak nga rin mamate, Papa. Na marami di mama. Ngayon ko lambat nga. Simurte sa bali nga lalaki. Pudno lagi di. Nga ang ni Tito Lando. Nabagisumat nga nag-ring manong name iti cellphone ko. Hanga nakapunbok. Mabitlan. Hello? Hello? Sino ito? Sige ni Kati. Kati, apay. Adadat ti asawam? Awan. Nukas sakit po nulakid di. Isutot nagkuyog. Ano kahit mo sawan hanga nagpakada ti asawam kayo ka? Nang iba ti langit ti surat. Ngam ti na imbaga. No sino ti simurutan na uno. Pada na nga nagtaray. Ngam aday din. Ibagbagadang ada relasyon ti asawam kayo ti asawa. Pinanawan na kami. Agas mati pa ng papanaw, uno pa ng panaw, nilanto ka na kayo. Tikit tayo. Amo ka bugtot ka, kanasakit tinakip mo. Yung mga maramid mo, naisudan sa pimpin na teg na talaga. Amo ka di malagip ti istoryayo? Best friend kami, kini LB. Nga magayat kayo, agpadpadang agayat kayo timang isang lalaki. Nga suletan ni Lando. Siyak tinagbalay. Gapot na si Kuganak, siyak tinasawa na. Hanga si Katipod nung ipatpatig na. Inkasar na kalaeng, gapot na si Kuganak ka. Ta sinulisog mo siguro. Bigati ayaw. Kasi ka, saan mo ka di ka sapulit asawam? Saan ko ang sapulan ka puta, pinalubusak? Ano? Hanga naglibas? Pinalubusak, nagpakada. Nga dakanukin ni Lando, ti pakaragsakan nun, ragsak na, so ka, go ahead. Amo lagi di alalayan, di kita nako ko na. Hanga nagpakada kang kaata, siguradong igawid mo, di ba? Ngayon siya, nagpakada ata, ang kumabaling igawid. Kasano nga ro din? Anak, kasano nga ro din? Kita, sumapol ka na, kasukat na. Tapos nung katulong ng mangbiyag, mangpalakal, karagit anak mo. Di mo kayat? Pagkatawa ka, siyak ti kasukat na. Tapno, nagsisinukatay lang. Pagkatawa ka. Kasla mo liwag bagang krasnak mat. No, aramidan tamat. No. I'm sorry, Ate. Ngayon na kasagay na kasukat. Di asawa. Kahit mo sawan. Yeah. No, inaramin na. Inaramin ko man. Imuno na akpekid di ang nangaramin. Ay! Amugla ko man di aramitak ko, Mamet.
Balen-bales. Sige, Kati. Kanya ka kita akong problema. Kapag mawatan nak, di kita anak ko. At kaya may palpalapayag ka rito inaunak, ka may pangrip na relasyon da. Sud ka po na nga, madlaw ko. Kasla, dato inaunak, okay lang. Kaputa siguro, kaputa napanagdag ka ng nagpepeso. So nga, kagura natin inanak. Kahit nga sa manong nemi na panagdakan na kita anak ko nga ni Lando iti kinaduwa ti inada nga nagtaray. Anak ko. Saan yung imula ti gura yu ti inayo? Anak mo ko na, June. Papa, na di mi man kahit kumakasto ti biyag tayo. Mawan ti maramid ko. Awan ti maramid mi. Amok ka didak paritan. Nga mangalat ka sukat tinayo. Sa nun di nakamamong ipatay. Naman. Amok to kada kayo. Kaya ito kasawin talaga saan ang nagsubli ni nanang, ni mamang. Saan ang nagsubli day jay. Kanurek subli. Saan ko nawatan pa. Manong nemi nagdinamag iti opisina tinapasamak. Pare, kasladyak pa lamang mati. Oscar, iso tinairit. Iso tinaikari. Kasanungar itan. Kasarita ka nimbag ni Janet. Kaya't no kayat na, iawit ko sa dibalay. Kasanungar ito kitubing. Susuruan da bigbigan na may kadwa nga inana ni Janet. Ikasanong saan mo manugot ni Janet. Aw maramid ko sumapulok nukan sa bali. Ni Janet iti mawag kaniyak mapanak kanumangal daw kas iti dati. Dua, duble-duble pangal daw manon nemo. Kalbasan na imbaga kayang kuhanan tipod mo. Kahit mo sawan? Gusto di ko nak, di ba? Araramidan met ni Mrs. Muter aramidan. Balen-bales. Ada nga min rason Dahil jagalando ti first love na. Nagsubli na itang ayat. Hindi ta, masansan siguro makit-kita da. Aging ka, develop, ti makadakis. Lipliputan na di kita asawa da. Aging ka, nga nakalak ebidensya. Almost, nasurok na makatawin. Ada relasyon tayo di ba? Iso ang sakpag natin muna. Kaya't mo ka di, agdan natin. Kagurakdak, da nga kagurakdak na giti parents ko. Yung mapasamak di kasta. Sa kamay sa, kaslaalanganin nak nga, agnain iti balay, nga di giti tatawag ang muda nga, at asawam. Ano nga tigayat mo sawin? Pamayata ka makipagnaid kang kada kayo. Huwag lang iti redya nga balay. Di ilako. Sakpang ipataktot sa bali. Ngayon, asadagmat lang ti pagbasahan na kita anak ko.
Nagasagana ka kadi nga mangsursuro nga mangipateg kadi kita anak ko. Ayam to ida kaniyak. Kat diti ba kabulan siguro nga panangyas ko tirik na kadakwada. Masumbatak tan sa lutsod mo. No ka ba ilak ida nga ipateg akas pudno nga anak. Pinaramid ko nga rod manong nemi tigim mating sa bali nga daga ken nangilako iti balay mi nga dati. Kalpasan nga nalpasan ti baro nga balay. Nagsisinagad maten manong nemi digiti anak ko kini Janet. Isuda mismo tinag ko na. Kayat mi papa. Papa kayat mi papa. Hangaging ko na papa. Kayat mi. Nabendisyonan manong nemi ti balay agraman kada kaming agnaed. Ket dito'y kami nga nagnaed. Nagkaduwami manong nemi ni Janet. Tilayin kasuratan ti korang na. Ruben. Dito met siguro ti relasyon nga. Exemption. Siguro. Kasta. Datatrong nga pinateg. Dapat talaga nga datatagping pinateg. At sa baling impatig ti asawam. Nga nagbaling nga napatpatig nga miti siya. Siya, siksika laing. Kat siksikan to laingen, Janet. Siksikan to laingen. Kadagyaman na kiti panang ipatig mo kanagitan ko. Gabat apat patagdak mi. Ada respeto da kanya. Awan ti madlaw ko mading ipagpakita da. Nga dito tiga panunuapi nga. May patag ko ida kaspudno nga anak ko. Manong nemi adu idi dikiti saan nga makaawat iti relasyon mi. Hindi aga nga manong nemi kaslamot awon anyaman nan nga talagang agasawa kami. Nagkasar kami manon sa nadan kami met ti dua nga bukod nga anak kini Janet manong nemi ket no kasano ti panangipateg ni Janet dagiti pudnong anak na intultulo na tinang bigbig anang ipateg kadagiti talungan na. Manipud idi pinapanaw ko ni LV aging ga iti agdama ket ni anniniwan awanen tinakitak. Kenawam meten ti damag. May panggap ken kuana madumandangon kanya. Ni Kati manong nemi adameten sa bali nga kadanten na nga lalaki. Manipud iti. Dito nga rin ti pagkasarita kadagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa ket sabi ko mati na kay Bati Ahmed Adal liwliw aken pagsarbingan ti biag. Ito yung dagyaman nga paghayam mo, Ruben. Thank you, Ruben. Thank you mat kadagiti nagbuya.